Okay, we're back. Ito, meron na mga text na dumarating. 0916-736-1553. From Maricel of Caloocan. Sa tingin ko, ang bagong tax reform package ay pahirap talaga sa mga salaried workers. Especially doon sa mga above minimum ang sweldo. Kasi kung gusto talaga nilang tumaas ang tax collection, bakit hindi nila habulin yung mga kumpanyang di nagbabayad ng tamang buwis sa mangyayaring ito at matutupad ang first package ng train? Higit na bibigat ang pamumuhay ng mga tao. Remember, wala tayong middle class. We only have the poor and the rich here in the country. Malamang, sasagasaan niya ang maraming Pilipino. Totoo yan. Actually, yung train, package 1 lang yan eh. May 5 package itong train. Maganda yung na-comment ng viewer na yan. Kasi sa totoo lang, yung package number 2, babawasan ng corporate income tax. Yung package number 3, magbabawas ng capital gains tax sa mga interest from investments, mga ganon. Sa package 4, magbabawas ng property taxes. So kung titira mo yung buong itsura ng tren, halatang-halata talaga, binabawasan ng buwis na sinisingil sa mayaman at kailangan ng pampuno ng nawawala doon. Ang pampuno nila, VAT, oil taxes, sugar taxes, na babalikatin ng maraming Pilipino na bababa ng kita ngayon. So, yung natanong kayo, ang unang reaksyon namin, ang reaksyon namin sa takot ng Department of Finance na singilin ng mayayaman, nagpapato sila ng dagdag na buwis sa mas maraming mahirap. Napabigat naman para sa kanila. Okay, kasi yung mga maliliit na tao, mababang kinikita, hindi pwede maglabi sa Kongreso eh. O kaya magsuhol para mabago yung kanilang proposal. So, yung mga mayayaman, siguro, mayroong kakayahang mabago yung tinatalakay ng Kongreso, kanya silang pinakikinggan. Halimbawa yung example lang dun sa buwis. Sa ngayon, sinasabi nga na masyado mataas ang corporate income tax sa Pilipinas. Pero mataas anong pamantayan? Kung ang pamantayan natin, kailangan ng gobyerno ng pera. Yung nabanggit ng viewer nyo kanina, sa estimate namin sa Ibon, 400 billion pesos a year ang kulang sa singil sa mga kumpanya. So para sa amin, itong buong train na package na to, inaasahan mga 160 billion na kikitain. Pero it does not solve the problem of the under-collection. Hindi. Yun ang estimate ka na under collection. Sa daming makaparaanan, both legal, kasi marami silang mga exemptions, yung 30% na income tax rate na yon, yung effective tax rate na binabayad ng kumpanya, lumalo ng mga 10-12% to mga 25% lamang. Kasi nga, may hukbo sila ng mga abogado at mga accountant. Alam mo kasi dati, or sa dapat singilin yun. Sa ibang bansa, ang ginagawa dyan, like for example in Hong Kong, they don't look at the net, they look at the gross and say, okay, you pay this amount. And every year you are supposed to estimate what your corporate income tax should be plus 10% and you pay it. Then they will adjust at the end of the year if you never hit that plus 10%. Ang nangyayari kasi dito sa atin, pero yun, based on gross income. So wala nang titingnan yan na deduction na ganito o ganon o ganon. But if you are losing money, etc., they will adjust that at the end of the year when you have all the proof na talagang hindi kaya. Mas maganda yun. This is not the first time I've heard that proposal here, that we should adopt something like Hong Kong in terms of corporate taxation, rather than allowing it to be done on the basis of gross sale up to net sales up to net income, and then kasi doon nangyayari lahat ng kalokohan, lahat ng ano. To make it, you can lower the percentage a great deal. Sa lugar ng 30 or 35, you can lower it to as low as 10 or 15%. Pero based on gross. I think tama yun, pero bayan nabanggit nyo nga kanina, yung pagbibuwis, political choice siya eh. So ang tanong ngayon, sa mga naghahawak ng politika ng bansa, sa mga nagpopondo ng mga kampanya, ng mga senador, kongresista, maging presidente, papasa ba as a political choice na maging pabigat sa mga malalaking kumpanya? Tingin namin mahirap yun. Maybe what tama. we do is start it little by little. Hindi, biglayin na. Kung little by little. So gusto mo biglayin na? Hanap ng lusot yan. Magaling yung mga kumpanya sa little by little. Makapag-divert sila ng attention. O baka gagawin niya, patatanggal pa yung presidente. O di, sana yung pumalit, baka mas matapang pa kaysa presidente natin ngayon. Pero sa akin, if you want to avoid that, I'm really wondering why the Department of Finance did not consider that. Maybe it's because they realize hindi makakapasa.
Ako hindi eh. Ako tingin ko yung Department of Finance, kinikilingan talaga nila yung malalaking kumpanya, mga mayamang pamilya, at para sa kanila, ang pinakamadaling paraan para makakuha ng dagdag na buwis ay ipato dun sa maraming mahirap kaysa dun sa iilan na politically powerful na mayaman. Well, Political maybe I choice should yun. ask you the Ako, I think, question. What can you even do to activate the poorer segments of society so that they can apply pressure para hindi parati silang nadedehado? Well, ang magagawa lang namin sa Ibon, yung pagsusuri namin, babahagi namin. So, halimbawa, kami bilang as Ibon, sumama kami dun sa mga hearings sa Senado. Nagsabit kami, the usual lobby, ginawa naman namin yon. Binahagi namin yung pagsusuri namin dun sa mga komunidad. But there At is no nag-mobilize pressure sila. being applied in Congress by the people themselves. Well, the most na magagawa namin, halimbawa dun sa Senado, nakapagpamobilize kami ng mga maralitang lungsod para sabihin, tutol sila sa trend. Pero syempre, mukhang hindi pinansin ng Senado. I mean, actually, sa totoo lang, yung Senado mas pinansin. Yung Kongreso, hindi pinansin. Talagang hawak ni President Duterte yung Kongreso. Pero yung Senado, napansin namin yung mga senador, pati kay Senator Angara, nakinig siya eh. At kaya nga napakalabnaw ng version sa Senado kasi sinikap talaga tanggalin yung masyadong mabawagsik na tax measure na masyadong To mabigat sa equalize mahirap. it better. Oh, in effort talaga niya. Para sa amin, to his credit, si Senator Angara, pinag-aralan talaga niya yung batas. Piniliwanagan namin, hindi naman kami, piniliwanagan na maraming nag-present sa mga hearing, pabigat to sa mahirap. Kaya yung mga pagpapato ng VAT sa low-cost socialized housing, pinatanggal na yon. Yung pagpato ng VAT ng 10 pesos per liter tax sa 3-in-1 na iniinom ng mga mahihirap, pinatanggal na yon. Yung pagpipace ng pagtaas ng presyong petrolyo, biniliktad niya. Sa ng mabigat sa unang mga taon, mas magaan sa unang mga taon. At marami siyang ginawa. Pero yung nga yung punto namin, nakinig naman yung Senado, pero parang nabanggit nyo, pagdating sa BICAM, sabi nila ng Department of Finance, hindi nila tatanggapin yung version ng Senado. Oo nga, meron na statement na ginawa doon ng Secretary of Finance saying ipapabito raw niya kay Presidente Duterte pagka na-water down yung kanyang proposal. I don't know what to say to that. But hindi kasi ang hindi ko nakikita kasi dito, I do not see any estimate of how much the tertiary education will cost. So hindi mo alam kung anong pwedeng kunin pera. In other words, ang gagawin lang na dito, kunyari, citing the cost of tertiary education na magiging libre, ang question na kailangan mong tingnan dito ngayon is, kano ba hinahanap mo taon-taon? And there is no such estimate. Kanya hindi natin makita. Because there are some questions that have to be asked about that. Lalo-lalo na, yung qualification ng mga taong natapos sa high school to enter college, if their academic level is inferior. Eh, bakit mo bibigyan ng libreng pag-aaral yung papasok sa kolehiyo kung ang kanyang equivalent to learning is grade 6? Sa pagkabasa naman namin dun sa batas, kailangan pumasa dun sa requirements ng eskwelahan eh. So kung may problema dun sa standards ng eskwelahan, yun ang dapat i-address. Pero malinaw naman sa batas, yung magka-qualify para dun sa libre education sa tertiary, ay dapat pumasa dun sa anuman academic standards ng SUC na pinag-uusapan. But no estimates as to how many can possibly comply with that. Because they also do not want to criticize the public educational system. Ang nakita namin, kinusap namin yung CHED, kinurek nila yung unang estimate nila na 30 to 40 billion lamang kasi bumati lamang yun dun sa mga enrollment sa mga nakarang taon. Exactly nga, yung nag-enroll, yung may kakayanan magbayad. So, tinanggap nila na masyado maliit yung estimate na yon. Nung nirevise nila yon, naglalo ng about 70 to 90 billion maximum yung nakita nila. So, para sa amin naman, magpabuti yon kasi may pagkilala na may karapatan sa edukasyon, makatulong sa kagalingan ng pamilya. Ang mas punto namin, hindi dapat nakatali sa train yung pagpatupad na yon. Kasi actually, nasa batas eh. At part ng batas doon, yung provision to raise resources, may obligasyon yung gobyerno na ibigay, na mag-raise ng resources para magbigay yung free SUC. That should be under the budget of the Department of Education. Oo, exactly. May provision ba sa Department of Education for that, let's say, for this year or next year? Wala daw, pero madaling mahabol yan. Pwede mag-sabit naman sa supplementary budget. Eh. Magkaka-savings din naman, Yeah, I know, guaranteed but now every is year the naman time to make that estimate, not later. Oo nga.
sa totoo lang, hindi kasi seryoso yung administration na ipatupad yung SUC. Kung kinausap yung Department of Finance, ang magsunod ng Department of Finance, sa halip na mag-invest sa infrastruktura ng utak ng kabataan, gusto na infrastruktura na pwede ko ng litrato at pwede mag-posing-posing na, yan, ang ganda-ganda ng pinagawa naming kalsada, tren, riles, ano man ganyan. So, ang humaharang sa pagpatupad niyan ay yung Department of Finance. Okay, from 0916-461-7106. Ang mga senior citizens ba apektado rin ng train? Mawawala rin ba ang 20% discount na ini-enjoy nila from selected products and services? Hindi ba dapat mas bigyan pa sila ng higher benefits? You know, actually, we are the only country in the world doing things like this. Like The what? 20% discount, plus exemption from VAT. That's the fundamental benefit of senior citizens. And it's not a question of giving them everything. What's being done by the government in giving them and enabling them to have a 20% discount on most of the things that they buy, lalo na sa medicine, basta may prescription, meron kang 20%, an exemption from VAT is already a very, very, very substantial thing. Now, so sa akin dito, under this train, hindi ginagalaw ang VAT for senior citizens. As a matter of fact, it's specifically exempted. Doon sa provisions dito na hindi gagalawin yung kanilang na-enjoy sa ngayon. And that I think that is good. But the issue that comes up here is ang umiiraw sa atin kasi awa eh. And this is where you have to just realize that in this world that we live in, talagang kailangan you have to pay your way. Even if it is small amount that you are able to pay, but you can pay your way. Yun ang mahalaga. And the 20% discount, for example, simply just on medicines and whatever you eat. Sa iyo lang, ha? Hindi doon sa apo mo, hindi doon sa anak mo, kundi sa iyo lang. Meron ka ng diskwentong 20%. Malaking bagay na yun, di ba? Para sa amin, napakahalaga at laking tulong, laking ginhawa ng VAT exemptions at yung all the mga senior citizen, even sa persons with disabilities. So para sa amin, buong suporta namin sa takot ng Kongreso na tanggalin yan. So actually, isa din sa mga pagpapalabnaw. May konting pagpapalabnaw ginawa sa Kongreso, isa doon ay niretain yung mga exemptions na yan. Sa Senado, na-retain din exemptions na yan. Ayon ng DOF yan pero na-retain siya. Pero tingin namin, kumbaga panakibutas lamang yan. Ang mas mahalaga, kung seryoso, again, political choice. Kung seryoso yung gobyerno na tulungan ng mga senior citizens natin, lalo na galing sa mga mahirap ng pamilya, ang tamang sistema dyan, na hindi nga yung medyo komplikado na VAT, discount, ganyan. Ang tamang sistema dyan, magkaroon ng universal pension sa lahat ng matandang Pilipino. Kumbaga, after reaching a certain age, dapat lahat ng Pilipino, as a matter of right, may pension siya. Well, tingin namin, yun naman is covered under our social security system kung bahagi ka ng SSS or GSIS. Kaso, sa kwenta namin, 60 to 70% ng ating elderly ay hindi sakop ng SSS or GSIS. So, bakit ngayon? Kasi libre na ngayon magpasakop sa SSS at GSIS. Well, lalo na sa mga nakaraan, di ba? Kasi may mag-iipon ka eh. Halimbawa sa SSS, 10 taon yata ang kailangan para maka-ano ka, di ba? Maka-benefit ka. So, may transition din nagaganap. Pero, ingat, yun ang reality. Marami sa mga Pilipino ay elderly natin ay hindi pasok sa JS or dun sa SSS. Okay, we have to pause for a few reminders. Babalik po kami dalawa dito ni Kasani.